So, ito ang ating recipe for today. Ang isang masustansyang tuna burger patty na napakadaling lutuin at gawin, mga kakuking. Yo! What's up mga kakuking? So for today's vlog mga kakuking is gagawa tayo ng isang quick and easy at healthy tuna burger. So ito ang ating mga ingredients. So isa lang itong mabilisang luto ulit. So ang gagamit tayo ng tuna, syempre yun yung ating main ingredients. Sibuyas, patatas, carrots, 2 itlog, tapos 1 cup of flour. Then gagamit din tayo ng asin, pampalasa, garlic powder, paprika powder, optional lang yan, kung wala is okay lang. And then gagamit tayo ng pepper at saka chili powder. So mabilis lang to at saka napaka-healthy mga kakuking. So isa na namang OFW food ang ating isi-share sa inyo mga kakuking. So tara, umpisahan na natin ating pagluluto. So ang unang gagawin natin mga kakuking is balatan at saka hiwain muna natin ng maliliit itong ating mga ingredients na carrots, potatoes, at saka sibuyas. Mabilis lang yan, parang ganito lang. Oh, diba? Sabi sa inyo mga kakuking, mabilis lang. So ayan, na-crush na natin or na-slice na natin yung ating carrots, onion, at saka yung patatas. So mas maganda kung maliliit, lalo na kung kayo nandyan sa Pinas at kung papakainin nyo yung mga bata. Advice din na ganun para kung maselan sila sa gulay is mas mapakain nyo sila ng gulay nang hindi nila alam, mga kakuking. So ngayon mga kakuking, ang ating next step is paghahalu-haluin lang natin yung ating mga ingredients. So yung tuna is tatanggalan natin ng oil, yung sabaw niya, and then paghahalu-haluin lang natin siya dito at saka titimplahan. Okay? So ayan mga kakuking, na pagsama-sama na natin yung ingredients, yung ating egg, yung ating onion, carrots, potato, tsaka yung tuna, tapos harina na 1 cup, and then nilagyan din na natin siya ng spices niya. So about 1 teaspoon lang na asin, 1 teaspoon na garlic powder, 1 teaspoon na pepper, and then 1 teaspoon na paprika powder kung meron kayo para maging mas malasa, at saka 1 teaspoon na chili powder. So optional yung chili powder at saka yung paprika powder kung ayaw niyo ng manghang. So nasa sa inyo yun. Okay? So ngayon is haluin ko lang siya, and then nagpainit na rin ako ng ating kawali at lalagyan natin ng mantika. So ayan mga kakuking, mainit na tong ating oil. So ito na naman ang one-handed move natin. So hawak pa rin natin ang ating tripod. So nahalo na rin natin ating mixtures ng ating tuna burger patty. So eto is pwede mo rin gawing business sa Pinas. So alternative sa karne at saka alternative kung bibili ka ng burger patties is ikaw yung mismong titimpla ng patties mo. Alam mo pang mas healthy siya. So then burger buns na lang. So ngayon kasi gagawin ko siyang parang pang-ulam na lang. So hindi ko siya lalagyan ng tinapay. So ngayon is magsalang tayo. So about mga 1 kutsara lang siya. 1 tablespoon ang ilalagay natin. Then ipa-flatten natin siya. Yun o. So naisalang na natin ating first batch. So tig 1 kutsara lang yan. Tapos ipa-flatten lang siya. So yung shapes hindi ko na masyadong hinano. So kasi pang sa akin lang naman yan. Kahit anong shape na yan. Pero kung meron kayo ng mga panggawa ng burger, yung mga ring, may napipili nun eh. So kung pang business, pwede nyo gawin ganun. Lalagyan nyo lang siya para magkaroon siya ng shape, mga kakuking. So yan, hihintayin na lang natin na maluto yung kabilang side niya. Yung unang sides niya siguro is mga 2 to 3 minutes lang, and then babalik tayo natin siya. Kasi madali na maluto yan. Kasi luto naman yung tuna natin. So tapos harina lang yung pinaka niluluto natin, yung mga gulay okay lang yan na kahit mga half cook para mas masustansya. So balik rin natin sila mamayang konti. So ayan mga kakuking, nabaliktad na natin siya. So
Yung kabilang side naman ng hintayin natin maluto ng about 2 to 3 minutes. Then luto na yan. Ganun lang siya kabilis, di ba? Stig. So sa mga kapwa ko OFW dyan na nagsawa ng kumain ng tuna na plain lang, so pwede nyo itry itong recipe na to. Napakadaling gawin, napakabilis lang. Tsaka imagine niyo yung isang tuna is ang dami mo nang magagawa. So first batch pa lang yan, ito pa yung lulutuin ko. So siguro kakayanin niya ng mga around 12 to 16 pieces na ganyan. Isipin mo yung isang tuna mo, nilagyan mo lang ng 2 itlog, isang cup ng harina, tsaka isang sibuyas, isang katamtamang laking carrots, at tsaka maliit na patatas. Instant bagong ulam na siya. So ito ang ating tuna healthy burger patties by Kapampangan Cooking #09. So ayan lang siya, hintayin lang natin siya maluto ngayon ng mga ka-cooking. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel is baka naman mag-subscribe ka na po at i-click na yung notification bell dyan para maging updated ka sa aking mga latest cooking recipe na ihahatid sa inyo. So kung hindi ka pa rin nakasubscribe sa aking isang channel, ang Dr. KJ Fax, #09 Motovlog at iba pa. Kung mahilig ka naman sa mga adventure at gusto mo rin matuto ng YouTube, meron tayong mga tutorial dyan. Meron tayong bicycle adventure vlog. Meron tayong mga unboxing series. At saka meron tayong mga DIY. Dyan, marami tayong mga DIY videos dyan kung paano maggawa ng mga toge. Basta meron kayong mga makikitang videos natin yan. And then ngayon, isang mga dini-DIY ko naman is kung paano mag-maintain ng iyong mga bisikleta kasi nga nag-adventure biking tayo ngayon. So, may mga tutorial tayo about biking kung paano yung proper maintenance. So, hanggang dito na lang siguro ang ating video for today. Kaya ahunin ko na lang yan and then continuous ko na lang lutuin to. So, ganun lang din naman, continuous process na yan. So, till next cooking lesson, mga ka-cooking, ito ang inyong Kapampangan Cooking #09 na nagsasabing always keep safe and healthy.